Good morning guys! It's currently 6 in the morning and we're getting ready para pumunta kina Manaycho na magdadala lang ako ng lip tint kasi obviously wala akong makeup, so magli-lip tint lang ako. Pero nasan yung aking mga lip tints? May lista si Mr. Organized. Drinks for trip, chargers, iPad, empty bin. Is it empty? Nope, it's not. And then, meron kaming headache tablets. Though, meron na naman ako sa bag ko. Lagi ko yan dala. Aalis kami siguro mga 6:15 and it's now 6:05. So, meron pa naman. Magmi-meet kami somewhere. Kaming tatlo. Kasama pala si Kat, si Neil, si Baby V, tapos si Lovely, tsaka yung family niya. So, punta kami sa Mount Gambier. It's gonna be a long drive again. Mga 5 to 6 hours or maybe more than 6 hours. Depende kung ilang stops yung gagawin. Pero yeah. Dito na kami guys. I mean sa parking lang ha. Na namin. Meet up namin. Happy Australia Day! Happy Australia Day! Hello, hello, hello. Hi Mark. Good morning. Hi, Ate! You're awake? So early, Ate. They'll sleep right now during the drive. Happy Australia Day! You want that? Look at their tattoo. Oh, wow! Oh no, that's better than my flag. It is better than Australia t-shirt si Ate. Show your tat, Ate. Ah, patay. Lupigan akong flag. Kasi alam ko talaga na gugutomin. May sandwich siya, guys. Sabi ni Dan, thank you, ma'am. Sige po siya, tanaw-tanaw. Asan? Usarang sa Ayan ah! Sige nung tanaw. Wow naman. Kati new hair! Oo nga, ang ganda, Doy. Ang ganda. Hello, good morning. Happy Australia Day, Baby V. Palit ako lang ng diaper na. Sige, go. Time check. It is now 8:42 ng umaga, guys. So we've been driving for an hour and a bit. yeah, wala pang 2 hours. Well, galing dun sa meeting point namin, wala pang 2 hours. And guys, my channel na si Miss, nakakaloka. Ililip ko yung link ng channel niya below. Please be nice to her, okay? And subscribe. And subscribe, of course. I posted it on Instagram. Hindi ko alam kung kailan ko pa upload tong video na to, but she sent me a link of her first video on Messenger, and I was shook. Good job, Sissy. Good job. Her first video is a whole video. Good job for your first video, Sissy. So yun guys, meron siyang video. I-check niyo yung channel niya guys ha. Tapos mag-subscribe kayo. Show her some love. Please be nice. Yung mga nega, please wag naman po. And if they're not nice? Wag siya. Ha? And if they're not nice? You will be on the naughty list. And we'll hunt you down. We'll come to your house. We'll find out where you live. And we'll beat the Sinabi ko naman sa kanya before na mag-vlog ka kasi she travels a lot, guys, within New Zealand. So sabi ko, it's gonna be interesting para makita din ng mga tao kung like, you know, kasi ang ganda kaya ng country na yun and I really wanna go actually. Kaya lang alam ko na nahihiya siya. So hindi ko siya over na pinupush kasi ayoko na gawin niya just because I told her so. Pero yeah, kaya sobrang na-shock ako na nag-send siya sa akin ng link. So yeah, I think she will vlog. I told her to vlog kahit pa-konti-konti lang. Ang sabi niya okay daw. So yeah, we'll see. It's gonna be exciting. Dito kami sa Keith, guys. Halfway. Happy Australia Day! Tignan mo si Neil. Meron siyang flag. Picture, family picture. Kami lang ni Dan yung hindi naka-Australia. Sikat din, Australia yung ano niya, oh, top. Ako wala, flag lang yung akin. Sa work ko to, ninakaw ko. Nadako ko sa mga 5 siguro. Alright guys, we're off again. So, halfway na kami. Ito yung parang, halfway papuntang Mount Gambier. So yeah, papunta na kami. I'm so excited. I think we will do one more stop. And then, yun na. Yun. So, sunod na naman kami kay Neil. Tapos, sila love sunod sa amin.
Maganda yung weather, hindi siya ganun kainit. Kasi right now, sa Adelaide, sobrang init ngayon. 40 something degrees. And here, it's like less than 30, is it? Yeah, easy. 24 degrees outside now. That's really good. Ang ganda ng weather na yan. Perfect. Perfecto. Sige, dance! Yung car gumagal. That was a big truck as well. No, not now. There's trucks. Lalaki na. That's a really chaka dance. You go dance. Can you show me your dancing? My bone, that's lovely. Worst dancers in Australia. Si Dan guys, hindi na nagta-drive. Hindi na siya nagta-drive. Manubela na lang. Kasi ano, naka-cruise control kami. Tapos kapag nauna si Neil, diba? Kapag nag-brake si Neil, nagsuslow down din yung car. So yung ano ni Dan, yung paa niya, wala lang. Nasa ano lang. You don't touch the pedals at all. Yeah, hindi siya nagta-touch sa ano, pedal. Just stop or to accelerate, it just does it automatically. Yeah, so kailangan mo lang i-control yung ano, manubela. Tapos wala na, siya na yung nagdo-drive. Kakatuwa. Ngayon ko lang napansin, ilang oras na kami nagdo-drive. Sabi ni Dan, ano, wala lang. Yung paa niya, raise your leg, Ben. You're not flexible. Guys, stop kami dito sa swimming lake. Meron silang swimming lake. Ano siya, sabi ni Dan, man-made lake daw siya. What a great idea. Yeah. Galing, oh. Laki. Nice. Manday! We're here! Oh, tingnan nyo. Hindi pa siya nakapagluto nito, Day. Sakit naman. Ikaw din eh. Yan nga. Yan. Over naman tumanay. Uy! Wala. Ang igat-igat kay Ala, tingnan to guys, tingnan to guys. Oh, 1, bagay sa'yo yan. 2. Mas bagay yan sa'yo. Oh my gosh, Manay. Anong handa? Oh, yum. Yan ang crayfish na lobster. Ala, yum. Ito, Day, masarap din yan. Kasama yun nga, in-request ko sa kanya, Day. Ito, Day, ano yan? Lobster. Lobster. Crayfish. Sabi niya sa akin, huwag ka na magluto ng ano, lobster, crayfish na lang. Same lang. Wow, may brownies pala. Sinigapos-lapos pa talaga ng prawns. Parang completed talaga to. May kasama ka. Yummers ka. Hindi ka magsisip. Ano na? Oh, sige, bumilan tayo. Meron siya tumutusok-tusok dito. Ang sakit. Tingnan mo si Gab. Tulong talaga sabi ko, Tayo. Ayun na naman na naging talk. Buffet ito, guys. Ito muna. Yum. What do you have on your plate, Danny boy? Oh yeah, veg. We got lobster. Tapos roast. Roast, ano to Manay? Roast. Lamb. Yum. Wow. Tapos bok choy. Ang yummer. Salamat, Manay. Thank you. As in, sobrang thank you. Nakaon na. At biglain na, do you need help, ate? What you like, ate? Neil is full. He's not hungry anymore. Yung energy ko, guys. 3 a.m. talaga siya. Paano daw anuhin? Kainin yung lobster. Nagpapaturo si Love. Eto lang ba, ganun. Hala. Yung mga joint, yan yung mga ano. Yan yung akin. Sabi ko, mamaya na lang pagkatapos natin kumain ng rice talaga. Kasi hindi ay magbukod ka sa ba? Nakaon ka. Gano'ng man, Jude? Kayo? Thank you. Hi guys. Hi, guys. Time check. Ilang oras kami dyan? 2 hours, guys. Di na ka na lang. Oo, Di na ka na. Parang hindi na guys. Malapit na. Ay, yung camera ko. Oo nga, pero malapit ka sa camera mo. Hindi ako nakabutan. Is that Star Wars as well? What's that one? Tapos yung ano, oo, hindi na camera masali
Balik ka sa kamay, Kit. Kaya nga, magaling ka na. Malulungkot na yung mag-stargazing ba tayo mamaya? Ito man na, paano to? Mami, yung pagkain. Ganun na yun. Sabi ko tayo, wag mo. Ano yan? Dahil paliyog ang aking ulo. Dahil meron pa ulo, may taba pa Uy, yun. ano kayo dun? Meron pa. Nandiyan yung ano, nandiyan yung... Kuutin mo lang. Guys, kukutin mo lang. Kuutin nyo lang. Ala. Hindi nyo na Nakahanga to. Kuutin mo na lang. Anong dahil? Dudukutin mo. Inalis talaga yung upuan. Dudukutin mo yun. Alin, dukutin mo. Gamutin mo. Ganun nga? Masama ba yan? Hindi. Hindi kasi masama talaga pag kinukuot dahil. Do that! Can't you do? No, my God, you're gonna break it. Buang dyan sila. Not as any way possible. Patient kumain nga. Ah, yung ano? Hindi, at sa Did I mails, do this nakanta one? na mo? Am I the right track from doing that? I do sometimes forget. Nakapunta ka sa mails, pagpunta sa may clear, Is that guys, right clear, track from bayan, doing clear. Yoli pa lang parang... Pag Is that lumipit right? yun, That's right. Pagbasan. bakit hindi pantay? Pero alam mo talaga, hindi ko na-expect ka. Nasa vlog, tingnan masarap siya, pero in person talaga guys, grabe. Melts in the mouth. Bakit? So, Or girlfriend mo na. Mo kaya, dahil Punta ka na kayo magsabi, uy, matutulog ka lang dito ka na sinasabi mo. sobrang sarap. Like, kasi actually, Friday pa. alam mo, uwi pa niya masasarap Sunday. pa yung kare-kare mo sa Max. Kung nakakain ka na. Puro gulay naman yung serve nila na. Kunti na O lang. yung 50 pa na yung isang buong bowl. Hali may vlog. Okay lang, okay lang. Sa England Farm. Yeah, I think we will. Yeah, because you have to rent a car if you go there. Oh, okay. May mattress dyan. There's no trains or anything like that? Not really? Not really. No. Yeah, and then if you want to go to San Francisco, Yeah. the other side. Yeah. So we'll, This is Lux, LA, Las Vegas. so we go to Vegas and you can Yeah. hire a car to go to San Francisco? Yeah. So you should, rent a car when you go to Las Vegas so you can go to San Diego. Is that shoes? You got your shoes, good girl. So you will, Alec, come here. You will wear your shoes and then you will go out? Ah, bait naman. Kuha niya yung shoes niya. Very good. Gusto niya lumabas. Sabi ng mama niya, kunin mo yung shoes mo. Very good talaga. Opo. Aww. Good girl. Good girl. Uy. Kasi hindi siya makakalabas. Good girl, Holly. Oh, dapat doon dahil kasi mag-trip dito sa vlog. Nasa kanila. Nasa yung kanila. Tutorial. Dahil, dito ka na. Ako i-vlog na. Dahil, balik. Teka lang ha. Sa timing. Ayan, dahil. Mali! Ewan ko si Padre. Ganito dahil. Guys, yan, tama. Ito yung tama ha. Ito ang proper. Gagawin mo siya dahil. Ayan. Para I mean, guys, alam mo sabi niya kasi Sunday, patutuwa rin lang pala. Tuwad. oh, sorry. Mali yung sabi mo. Mali yung sabi ko. Sabi niya. Oo nga eh. Hindi na siya, guys. Ano sabi mo na yun? And then next And the picture, guys. 8 minutes lang. Ng mga boys. Broman. Lumabas sila kanina. Malaki nga yung ano eh. Yung Wala si Jan. Si Neil. Si Jan na picture. Ay, oo nga pala. Si Dan. Ang cute nito. Oo nga, no? Saan kami? Saan yung ating audience? Mukha talaga? Oo, sa mukha nga. Ano yung mga tama dahil? Ano yung nilagay mo? Australian? Ito na lang akin. Yung flag na glitter. Hello, I'm here. Ito. Kala ko kay Holly. Si Holly. Ay, kay Holly to? Hindi, ito yung kay Holly. Hindi siya dumikit. Oh. Ay, baka hindi din to didikit ha. Tingnan ko muna yung kay Kat. Sige, Eh, pag nafe-feel mo dahil na basang-basa na talaga siya na parang ano, Yung basang-basa na talaga, yun na yun. Ito atin guys, Forever Australian. Asa na yung wipe? Hindi siya hindi ko mabasa. Kasi di ba baliktad? Yung sa taas, oh. Basahin natin pagkadikit na. Oo nga. Ako maglalagay sa'yo?
Saan mo na ilalagay? Sa mukha talaga. Didikit sa inyo kasi baka mag-effort na naman ako tapos wala rin naman dikit yan. Go outside. Go outside and do running there. Ay, hala, narap naman siya ng bongga. Oh. Rabbit, die. Rap kaya mo. Tapos kailangan wet. Gano'n ka wet? Okay na siya. Sabang basa-basa na pa. Hala, day, umangat na. Ay, okay na. Ayan na, ayan na. Ang ganda nung kay Manay. Oh, I got it now. Tara, Tara, sabi mo kailangan basang-basa. basang-basa ka sa'yo. Basa-basain mo Ano pa. nakalagay? Pure bread! Forever. Forever daw, forever. Natin muna, day. Pag ito yung akin nag-fail, ewan ko na lang talaga. In-expect ko siya, dahil hindi ba siya ma-expect? Oh! Okay. Ay, pack. Okay, paano to, Pure bread. Pure bread, hindi forever. Parang nasan yung forever galing pure bread? And then record sa... Hello, uy, meron naman akong glasses. Guys! Mag-compose ako, be. Okay, ito si Holly. Ayan, Tita Ray. So, ganda. Tuta. Saan? Left? Left. Oo, kasi nasa right sa akin. Oh, baliktad siguro, Tita Ray. Hindi. Okay? Oh. Totoo yan. Okay, okay. Stacy, ha? Ito na, binasa ako. Uy, ang nipis. Alam mo, stay put talaga siya. O, para talaga. Maganda yung make-upan kasi talaga Ay, good job, Holly. Gusto mo rin? Magka-alas. Ang mahal ito sa easy peasy. Ano yan? Tsaka ang tagal pa dumating. Ay, easy. Easy peasy yung brand. Nakita ko sa ano. Pakiramdaman niya din talaga, oh. Bait naman ni Ate Holly. Oo nga eh. Ate Holly. Bakit naman? Sabi. Ilang oras na yung tulog mo? Ha? Hirap mo, Tita. Lambait niya naman Manay, uy. Ganyan siya kanina, hindi dumikit, hindi talaga siya gumalaw. Wow, laloy. Dumikit na ba? Oo. Ay, oo. Hindi pa. Hindi, dumikit na. Dumikit na. Yay! Look! Hala, ang ganda naman yan. Look! Wow! Ang cute niya. Uy, grabe. Say hi, say hi. Hi! Say Aw. hi. Hi. Halik. Halik, tita. Yung camera. Oh. Lalap. Oh, halikan niyo yung camera. Oh. Halik? Halik. Lalab, Tita Rice. Lalab, Tita Rice. Lalab. Camera dyan gusto mo Lalab. 3 months term na. Relationship yun. Relationship yun. 3 months term. 3 months. Okay, so Ay, ayun. nag-break down. 3 months. Pag So, ay, nag-move on. Teka na, Day. Saan dapat Tayo sa lab. Hindi, kaya kay Bashay, tsaka kay Kukoy ba? Oh! One more So, nang galing sa mantika. Ang layo na ng subject. Uy! Malayo na layo. Si Day, ang galing niya ngayon. Babasok lang sa may camera. At saka, layman's term. Sugar rush. Sugar. Adrenaline rush. Yung baby niya. Wow. Yung baby niya nagpapasiklam din. Nagpapasikat. Oh, di ka ba? Ay, sana may voting-voting dahil sa buns para Oh, jolly. para Sana may buhay. para i-ano natin sa i-ano. Guys, magmo-model si Baby V. Oo, sa band. Oo. Sa Vans Kids. Oo, tingnan niyo. Ang ano niya, tatlo lang naman sila. Si Holly, si Baby Bishop, si Aliyah. Kayo na May bata po dito sa Wala ilalim. kayo mag-vote. Hindi meron din silang kalaban. Hoy, sandali. Pero ang Sila nagbutuhin tatlo lang sila lang. Uy, tingnan niyo si Baby V. Ang puti-puti niyo. Tingnan niyo si Baby V. Ang puti-puti. Tingnan niyo, ang kit tayo. Ang itim-itim natin. Ang ganda ng lighting dito. Oo nga eh. Story time tayo na dito dahil. Sit down video. Okay, 1, 2, 3. Hi! Si hi naman to. Say hi, Dad. Say hi. Lola! Say hi. Say hi to the vlog. Say hi, Dad. Oh, One, two. OOTDW. Say hi. Oo nga, oo. Okay, bumirang. Baby. Bumirang daw ba? Holly, like this. Tingnan mo siya, oh. Oo nga eh. Say hi. Hi. Say apple. Wala. Holly, like this. Wala siya, oh. Pinapahiya. Let's bumirang. Ay! Kaya alam niyo, how about this one, darling? How about this one? Wait. Ta. Give to ta. Na. Yan na. This one, look at mommy. Bumirang. Like this. Like this, oh. Holly. Hi guys, pinapakita
Impante. Kita, Day? Hindi. Hi, kiss. Halik. Oh! Ay, mali naman, Day. Dito, Day. Tama. Wow! Guys, magcha-challenge kami sa sa channel ni Manay to, guys. Nagbumira. Ganyan siya, buang. Guys, pasensya niyo ang background namin. Nintay namin si Kat. Ready na yung aming setup o camera ni Manay. Yung mga namin sa Mga miya. gears. Andyan yung Kumain ka na? Huwag kayo kumain na. Nintay namin si din kami, 5-minute makeup challenge sa channel ni Kat. Ililip ko din yung link niya below. Tapos yung aming Australia din, nandito pa rin. Pagod na kami. Pero meron pang isa after this. Sa kanya naman. Di Yung ba? akin, hindi naman nangyari. Sa kanya, oy. Kung may time pa sa kanya, pero may bukas pa naman. Hindi. Tapusin natin yung Oo, parang may, parang challenge talagang marami Sige. tayong pinagdaanan. Sige, buri ma'am. Bumirang. Na ano, isang kain lang natin. Tinry na da. Ay, nubos na dan yung akin. Ano na? Wala na. Ano na? Namumula ka na. Oh my God. You're sweating. It's so spicy. Hindi nawawala. Guys, gabing-gabi na. Anong oras na? 11:10. Kakain kami, guys. Tapos sila naghugas ng plato. Oo, ayoko naman gawin niya yan. Mapilit siya. Sanay na yan sa bahay maghugas ng plato eh. Kakain kami ulit. Tapos pagkatapos natin kumain, sabi na, maghugas na ako ng plato. Kain namin kami ng kare kare. Diba? Ano na lang? Ngayon?